chest to chest, chest to chest, nose to nose, palm to palm. We were always just that close. Wrist to wrist, wrist to wrist, toe to toe, toe to toe. Lips that felt just like the inside of a rose. So how come when I reach out my finger, it feels like more than distance between us? In this California keyman, we're 10,000 miles apart. I'm in California, wishing on these stars for your heart, for me, my California Just when I felt like giving up on us, you turned around and gave me one last touch that made everything feel better. And even then my eyes got wetter. So confused when I ask you if you love me, but I don't wanna seem so weak. Baby, I've been California dreaming. Hey, in this California keyman, we're 10,000 miles apart. California, wishing on these stars for your heart, for me, my California my California in this California keyman, we're 10,000 miles apart. I'm in California, wishing on these stars for your heart, for me, my California king. Sad to say, but we've come to the end of the show. Sana marami kayong natutunan dahil kami rin marami natutunan sa mga inihandog namin sa inyo ngayon. Pero bago tayo tuluyang magpaalam, ano nga bang ating wow for today, Kenneth? Okay, our wow for today is, it's a real world, no glass shoe, no 7 dwarfs, but there's always a villain who wants to destroy your life. Yes, so it's a very realistic quote na hindi tayo nabubuhay sa fantasy. At harapin na natin yan. Totoong mundo na to, hindi lahat ay peaches and parang ano, hindi, not everything is like bed of roses. Hindi lahat papabor sa'yo. Marami rin mga beses na may mga taong pipilitin kang sirain at i-bring down ka nila. Pero despite all of that, syempre, we have to be just positive about things. As we always say nga, kailangan nating maging mabuti in any way that we can kasi it brings us good karma, diba? Exactly. So, kung kinakailangan na sa bawat pagsubok ng buhay, kahit man siguro tinatry ka nilang i-bring down, wala kang dapat ibang gawin kundi just be yourself and magpakatotoo ka na lang, magpakabait ka or something like that. Kasi like ako talagang maraming naninira pero sa akin ini-ignore ko na lang tapos pinapasa Diyos ko na lang. yes. Minsan din kasi talaga, 'di ba, sa buhay din, may darating yung point na may mga ibang tao na hindi papabor sa'yo kasi you cannot please anyone or everybody kasi hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon, hindi mo rin namamalayan, minsan pala offend mo sila na hindi rin natin alam na para sa atin naman, okay, wala naman tayong nakikitang masama doon pero nagiging offensive sa kanila. Siguro just be na lang din. Siguro,
be yourself lang naman and ano lang, wag mo nang gatungan pa. Oo. Kunyari kung yung anumang gulo na yan, wag mo nang hayaang mag-spark pa into something. Parang new. ano na lang, hayaan na lang natin na parang pag-usapan na lang ng sobrang, parang tayo lang ganun. Yes. Ang ipinaparating nga natin sa kanila kasi karamihan ng mga nagiging quotes natin sa WOW yung hindi sa lahat ng oras masaya, 'di ba? Laging may problemang Laging may darating. problema talaga. At laging Evil. Ganun. yes, at laging meron ding mga tao who will always try to bring you down. So, yun nga, how will you deal with it? You just have to face it and just be your best self. Yun Tsaka lang parang yun. ano na rin, parang ite-take mo na rin yung parang sila yung challenge mo. Oo, sila yung magiging challenge. Parang i-uplift nila yung, parang sila yung mag-uplift sa'yo. Yes. Parang gawin mo yun para ano. Para i-uplift maging yung mas sarili. better ka pa, di ba? Oo. Patunayan mo sa kanila that you can do better at hindi kanila kayang i-break down. Yun lang yun, o di ba? At syempre, bago kami tuluyang magpaalam, nais muna namin pasalamatan ang mga taong tumulong para mabuo ang aming episode today. Syempre, nangunguna po sa listahan ang Hidden Garden. Maraming salamat po kay Mr. and Mrs. Francis Flores, kay Ma'am Glo, kay Sir Francis, maraming salamat Sobrang po. ganda talaga dyan. Yes, at Talagang syempre, binabalik-balikan ko yan. ang set natin lalo gumaganda dahil sa Hidden Garden. Maraming salamat din kay Clock na nag-set up. Ayan. At syempre sa Sweet and Spicy and Vegan Noodle House. Yes, at syempre sa Overmore Resort and Hotel. At Kay kay... JC Choseco. Ang ating Yes, kahit hindi mo kami napapanood. Maraming salamat sa iyo, JC. Ayan, finally kilala na kita. Oo, kasi kanina medyo clueless pa ako ng itsura niya. Kaya ngayon, kilala ko na siya. Oo, gwapo-gwapo pala talaga niya. Okay, my personal acknowledgement. I would like to thank Dr. Joy Lazaro for my dental teeth. Okay, tapos sa City Government of Vigan, headed by our Mayor Eva Marie Singson Medina. At kay Tita Sheila, na nanonood ngayon. Nga pala, alam mo, I would like to congratulate you for a good performance last play ng babae sa digmaan. Mga babae ng digmaan, yes. Napanood kita and you were so good. Ang galing-galing mo at naantig naman ako. Grabe. Actually, first time kong mag-stage actor. Talaga? Pero parang tinitake ko siya as my passion. But you're good at it actually. Talagang kung papanoorin ko ninyo si Kenneth, parang talagang isang professional actor na siya. Grabe Stage actor. As in na yung talagang yung ano namin, yung parang nag-workshop sa amin, pinipiga kami talaga. So, na-bring out naman yung pinaka-best sa inyo, di ba? Pero ako, parang hindi pa rin ako naaano sa aking Performance. Hindi ka pa content. Hindi pa ako content. For that, magsastrive ka pa for perfection. So, Oo nga. go lang ng go for that. Tsaka parang itutuloy ko na rin itong pagiging stage actor. Ayan, oh, that's good. Pero So, syempre hindi pa rin good luck mawawala sa'yo. yung modeling career. Bakit iwan dito, di ba? Ako Ayan. naman hindi ko makakalimutan ng core, syempre. Doon ako nag-start. Ayan. So, sino pa ang pasalamatan mo? Ang aking mga friends na sina Jerson Pama for my necklace today. Ang cute nga peace sign. Mario Singson de la Fuente for my shoes. Naksa kompleto Siyempre naman. Kanina lang yan. kanina lang. Talagang pinaghirapan na hanapin yung nababagay. At saka sa aking hair and makeup, thank you kay Klong for making me glam and handsome. Ayan. Uy, nais pala namin pasalamatan ang aming guest makeup artist na si Jayan Fabrica. Maraming salamat, ganda. Thank you so much for coming over and over niya ang mga talents ng Core. And syempre maraming salamat din kay Cord. Ay, kay Cord, kay Klong. Kay Klong dahil sa pag-aayos niya ng buhok. Ayan, diba? Syempre sa akin Siya naglagay ng bird's nest dyan Actually, sa ulo. pinaghirapan talaga to ni Klong. Ayan, stylist. Pero in fairness, ang ganda-ganda. Oo nga, ang tigas-tigas. Tigas-tigas. Good luck na lang Nahihirapan mamaya. ako Oo, lumamaya. sa pagpaligo mo niyan. At sa aking family pala na si Mama and Papa, at saka sa aking kapatid, sa mga Rabago family and Lazo family. And of course, kay Kuya Delmar may pinapabati siya sa would like to thank the following people who have the heart to help yung mga lolo at lola natin sa Balay Taripato nung Oo, birthday yung niya. birthday celebration Sayang niya. wala ako noon, never. Nasa Bulacan Ako din, hindi rin ako nakapunta. Pero I've heard about the good things that he has done for the elderly sa Balay Taripato. And it was
such a heartwarming experience kasi naluha rin sila sa sobrang saya. Sobrang. At saka sobrang lungkot As din in, kasi halong emotions oo, talaga. wala silang mga nakakasama. So, yung mga anak nila, bibihira lang din silang pasyalan. So, iba yung feeling nung dinalaw sila ni na Kuya Del. Tapos yung parang nung pinapanood ko yung mga pictures, sabi ko sa sarili ko, hindi ko dadalhin yung mga parents ko dyan. Kasi talagang sila yung naghihirap, tapos nag-sacrifice and all, tapos doon mo lang ilalagay. Diba? It's time naman to give na parang ibalik yung mga pinaghirapan nila noon at sinacrifice. Yes, you're very correct. Kaya nga naman, dapat tayo hindi natin pabayaan yung mga parents natin kasi sila yung parang nagbigay ng buhay sa atin through thick and thin. That's so true. Pero on a lighter note, we would also like to thank, of course, the government for putting up institutions like that na nag-aalaga sa ating mga elderly. Siguro kung talagang hindi na rin kaya ng mga anak na alagaan sila, pero sana naman huwag yung dun sa rason na dahil hindi na nila gustong alagaan. Sana hindi naman ganun. Pero siguro kung financial man na medyo nahirapan na sila talagang magbigay ng mga pangangailangan nila, well, at least pasalamat pa rin tayo dahil may mga institutions na kagaya niyan, di ba? Okay, so ako naman, personal greetings ko naman. Of course, I would like to greet Dr. Joy Velasco. Hi and happy viewing. Maraming salamat for always staying tuned to Wake Up Ilocos and all the other shows of Core TV. And I would like to say hi to Mark Hanson Kamakam, ayan. Si pamangkin ni Carla at saka si Dalia na laging nanunood. Pinahiraman niya ako ng wig, kaya hindi ko nagamit yung wig. Pero ayun, binalik ko na sa kanya. Thank you so much, ading ko. Thank you so much sa napaka-generous mong pag-offer ng inyong wig. Ayan. And of course, I would also like to say hi and happy viewing to my mom. Lagi siyang nanunood sa tita ko. Tsaka kay Ma'am Stretch. Yes, o diba? At saka I would like to say thank you so much sa Javier family and sa Hair VA Salon. Dahil sa aking hair and makeup, sila po ang nag-asikaso sa akin. Si Kuya Al, saka si Kuya Alan and Alvin na yun. Kasi Al 1 and Al 2. Pareho silang Al. Nagsisimula sa Al. So, medyo nakakalito. Maraming salamat po. So, kung gusto niyo magpaganda at mag-relax, pumunta po kayo sa Hair VA Salon. It's located at JTC Mall, Malaleg, Bantay, Ilocos. So, yun po. Yun ang And happy pink family pala. Yeah. At saka may pinapakabol pa si Kuya Delmar, sorry. Ayan, yung sige lang, go. Mayor Carlos Asuncion and Ma'am Flora Asuncion. Tita Aida, Yes. King of Standard Lumber and Planet Earth. Mayor Carlos, lagi Tita siyang Vicky nanonood. Niquete of Two Brothers. Tita Cathy, Happy Feet Club and to Core Family for being with us. For being with Kuya Delmar's birthday. Ayun, oo. Ayan. Tsaka yung Bob Caro of Padaya event shop for Delmar's coat. And Ayun. of course for Gerson Pass for Delmar's necklace. Ayan, ang dami pinasasalamatan ni Kuya Delmar. Maraming nagmamahal kay Kuya Del. Nakalimutan niyo nung last week's episode. So, ayun, ako ba? Marami ba akong hindi na, ewan ko, basta kung hindi ko man kayo nabati ngayon, i-text nyo na lang ako or i-tweet nyo ako at babatiin ko kayo. Please follow us on Twitter pala. I am CJ Haftay. Yan, anong I am CJ Haftay? CJ Haftay. Yan po ang aking Twitter. Ako, I am username. Brill. Ayan, I am Brill. At dyan po nagtatapos ang aming episode for today. Tumutok ulit next week dahil kaabang-abang ang aming feature. Dito lang yan sa nag-isang infotainment show sa buong Ilocania, umulan man o umaraw. Sama-sama pa rin tayo dito sa Wake Up Ilocos! Bye everybody! Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. I can feel it. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that.